talaga ng buo. Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Vlog number 5! Okay, for today's vlog, it's very special kasi we took 5 days local leave as a holiday since hindi kami makauwi sa Pinas due to COVID restrictions na din and quarantine protocols. So we're here on day 1. We decided to visit one of the beaches here in Dubai. And as you know, here in UAE, we have a lot of beaches, public beaches na pwede mong puntahan anywhere, lalo na sa Dubai since marami silang beach na public beach. Like here, as of the moment, we're here at Kite Beach! Yes. Kite Beach is one of the most popular na visited beach dito sa Dubai, particularly kasi we have a lot of activities. The same time, pwede kang mag-kayak, pwede kang mag-surfing, depende sa beach. Kite surf, You can do skating as well, jogging, paddleboard, lahat bike, lahat pwede, ng outdoor yes. activities na dito. And the same time, marami din mga turista and marami din mga family na Bond since holiday na, and it's weekend today. It's Saturday here at the Merry Christmas everyone! Maraming pong salamat ulit sa mga nag-subscribe, and we would like to also share anong share natin? Yung mga videos namin, yung Korfakan. If you saw the video already or if you haven't watched it yet, watch yun na dahil napakaganda ng view. Ang sa, ganda nung pinuntahan. Yes, Korfakan going, and while in the Korfakan adventures. Hopefully, in the Next video, next vlog, we will feature other type of places naman na pwede namin gawin dito sa UAE or sa Dubai itself. So, ngayon, ang ginawa namin, nagkayak kami. Swimming is not much kasi naka-red flag sila. Bawal talaga na mag-swimming. Kami lang yung nagpilit magkayak. Makikita niyo kung paano siya nahulog. paano na naman ako nahulog. Kasi ang lakas ng alon, ang laki ng alon. Yeah. So dapat babalik kami. Nung pabalik na kami, ayun, natumba kami. Kung kailan pabalik ka na. Kung kailan pa, hindi, susulong pa sana tayo for the next round. Kasi nag 15 minutes na kami sa gitna. Yeah. Pabalik na kami. Tapos, nung nag-decide kami bumalik ulit sa gitna, natumba na kami. So, hindi na kami hinayaan. Kaya nalaglag siya. Anyway, safe naman kasi naka-life vest naman kami. Hindi naman ako nalunod. Muntikan lang. Mababaw lang kasi yun. Hanggang tulad lang daw. Feeling niya ang lalim kasi nahulog niya siya. Pero kung makikita niyo sa video, ang mababaw lang. And we will feature Kite Beach. Oh, dude. Yung Burj Khalifa. Ding! Wow! Linaw pala ng zoom nito. Tignan mo. See? See the Burj Khalifa in the birds? Depende sa araw. Tingkad ng Burj Khalifa dito. Matingkad naman talaga siya. HUAWEI! Baka naman.
Neil! Say hi to the vlog! Si Neil! A few moments later. Hi ka naman sa vlog. Relax ka lang. Sa mga tuwid na daan ka. Ayan mo, ang dami ng building nakalagay sa World Island. Oo. World Island na yan. Eh kung may mga yate yung may-ari. Balik na tayo. Right.
Game, okay na. Pinabakan mo yung ano mo. Ang ganda ng birds ko. Uy, puto mo na ba? Hindi ko lang napantay. Shoutout nga pala sa nagpa-hiram sa amin, nagpa-experience sa amin ng kayak, which is Every time na pumupunta kami, libre kami sa kayak, paddleboard, or kahit kite surfing, libre kami. Yes. Dahil kay Neil. yes! Kay Neil and kay Christian. Nandun siya, And nanchichicks kapag siya. napunta kayo dito, Nandun siya, nanchichicks. kapag napunta kayo dito sa Kite Beach, don't forget to visit their shop. The name of the shop is Kite and Surf, Kite. Kite surf, shop, and school, diba? No, Kite Shop and Surf. Kite surf! Tingnan mo. Kite, surf, shop, and school! Kaya may yellow bus. Yes. School bus. Malapit din dito sa skate park. Skate park, oo. Katabi niya yung X-Park na pinag-skatean ng mga bata. Saka mura lang din yung rent ng kayak din kasi 50 dirham. So, ani na yun. Di, 1 hour lang yun. Oh, 50 for 1 hour. Okay na yun. Kung experience mo lang. 50 dirhams per 1 hour. Kayak and paddleboard. Christian! Shout out! Shout out! 50 dirhams sa paddleboard and kayak. Same price, no? 50 dirhams. Di, 70 dirhams. 70 dirhams sa stand-up paddle. 70 din sa kayak. Pero pag sinabi mo yung pangalan namin, Yes. mga 50 na lang. 50 na lang siya. 50 na lang siya. May discount. Ilalagay namin sa screen yung code. Code. Pag binigyan ninyo ng asawa yung instructor o kaya babae, libre kayo. Maniwala kayo sa akin. Yung yung dinalhan ni inaanak si Ninang ng Ninong. Pamasko. Pamasko lang, libre na lahat. Libre na daw pati pag-aaral mo, bibigyan ka ng scholarship. Basta bigyan Punta na rin ng pang-sisaryan. Cesarean agad? Hindi ba normal? Masyadong masikip. Taga Bicol din yan, si Christian tapos si Neil. Same na lugar lang, sa akin. Yes. Bye na tayo. Bye-bye na tayo. Oh, gusto ko na. Bye-bye ka na. This is our day 1, so we'll see you in day 2.